Ang sarap pala ng tumyang. Ngayon lang ako nagkakain nito. Kung may sipon ka at ubo, tumyang mo yan. Itumyang lang yan. Ang sarap. At umorder tayo ng barbecue, sinugbang isda, tangigi. Ang sarap ng kain. Kaya tayo na. Punta tayo sa La Paz Batchoy ng Abu Dhabi. Oh, here we go, La Paz Batchoy. From Ilonggo, dito sa Abu Dhabi. Corner lang to ng Al-Falah, sa gilid ng Jollibee. Punta na kayo dito guys, ang sarap ng tumyang nila. Tumyang. Suka oh. Suka. Minsan guys, i-treat din natin ating mga sarili. Pakainin ang ating tiyan ng masarap na pagkain. First time kong kumain ng tumyang. Ang sarap pala. Pag may ubo ka, sipon, anak ko, itsapwirang sakit na yan. Kasi maanghang siya, malinamnam. At samahan pa ng masarap na chicken barbecue. My God, ang sarap. Oh my God. Yan, yung suka nila, imbento lang nila yan, ang sarap. Pero hindi yan sa tuba. May mixture sila na parang suka ang dating. Tapos nag-order kami ng avocado juice. Ang sarap guys. Yan ang tumyang. First time kong kumain ng tumyang at nagustuhan ko. At may kasama pang suka na maanghang. Sakto sa timpla. Oh la la. Tamang-tama talaga yung tumyang na yan sa malamig na panahon dito sa Abu Dhabi. Higop boy! At ito pa, inihaw na tangigi. Sobrang sarap, isaw-saw sa sukang maanghang. My God, sino bang hindi maglalaway nito? Pati ako, nagdadabing, naglalaway rin. Di lang kayo. Ang sarap ng kain ni Boy Witik. Sana mag-subscribe kayo at i-share itong video ko. Guys, please support me. Hindi tayo mauumay dahil may gulay, may seafoods at may chicken.
Kaya watch na! Busog na tayo guys. Naku, parang dinilaan ng pusa. Until next time.